mga kalinlin, this is Ailinski Vlog, muling nagbabalik. Kumusta kayo dyan? Ngayon po, samahan niyo po ako kasi ako po ay gagala. Pupunta po uli sa ibang grocery naman kasi bibili po ako ng bigas. At tingnan niyo po, shoutout nga pala sa aking pinakamamahal na Ate Anil, Geranil Nopal. Shoutout nga pala sa nagbigay sa akin ng bag. Ito po siya. Ate Anil, shoutout sa'yo. I love you so much. Mga kalingin, see you later. Kita-kita po tayo sa grocery. See you. Bye. Mwah! Yan mga kalinski. Nandito po tayo sa labas ng Al-In Co-op. Yan po. Al-In Co-op. Ayan po. Ayan mga kalinlin, nandito po tayo sa grocery. Ayan po yung mga isda. Nasa Al-In Co po ako. Ayan po. Bumili po ako ng tilapia. Ayan po yung aking lulutuin ngayon. Ang picadillo na tilapia. Ayan po. Pinapalinisan ko na po kay brother doon. Ayan lang po. Ayan po, nasa grocery po. Ayan. Ayan po. Tayin ko lang na malinisan yun, din kukunin ko na. Hi mga kalinlin, madilim na po dito, gabi na po dito sa UAE. Ayan po, bibili muna ako ng karak. Say hi to my vlog brother. Say hi. Say hi brother. Only one karak brother. Alam mo na? Hi mga kalin, ito na po yung ating tilapia. Lilinisan ko na po. Then, hihiwain ko po siya dito po banda. Dito po sa gilid niya. So, ayun po. Start na po nating linisan. Okay po. Ayan po. Hiwain ko po siya ng ganito. Ayan po siya. Ayan po. Nahiwa na natin. So ngayon po, lilinisan ko muna siya. Natanggalin ko po ito. Mga kalinlin, ito po ang lahat ng sangkap na ating gagamitin sa pagluto po ng ating picadillo na tilapia. Ito pong puti na yan po ay nilagan ko po siya ng kunting gata. Ito po ay white onion, fresh tomato, green bell pepper, ang ating ginger, then lemongrass or tanglad. Ito po ay ang ating garlic, then ating pong maliliit na sili. Ayan po. Gamit din po tayo ng soy sauce. Din ang ating ground black pepper or paminta. Asin po, salt. Din ang ating pong cooking oil. So ngayon po mga kaninlin, dyan lang po kayo, manood lang po kayo. Panoorin niyo po yung gagawin ko kung paano ko po siya lulutuin. Okay po? Ayan po mga kalin. Mainit na po yung ating frying pan. So, lagyan ko na po siya ng cooking oil. Igigisa muna po natin ang ating mga sibuyas, bawang, paminta, luya. Yan po. Igigisa po muna natin siya. Lalagay ko na po yung white onion. Ayan. Ayan po. Yan ang ating pong garlic. Ito po. Lagyan lang natin ng mga 1 minute para maluto po yung ating sibuyas at bawang. So, ilagay ko na po yung ating ginger. Ayan po, yung ginger. Ayan, ilagay ko na rin po yung ating tomato.
Ayan po. Haluin natin. Kailan po natin maluto yung ating tomato. Ayan po, ilagay ko na po yung ating chili green na maliliit. Ayan po, chili. Haluin lang natin. Ilagay ko na rin po yung ating green bell pepper. Ito po. Haluin natin. Din yung ating lemongrass. Ito po, lemongrass siya. Tanglad. Ayan. Haluin natin. Then, lalagyan ko po siya ng kunting tuyo lang para hindi siya umalat. Mahirap na pag umalat. Ayan po. Hintayin nyo lang po yung paglagay ng tuyo. Then, lagyan ko na siya ng paminta. Ayan po. Ayan. Haluin natin. Lagyan natin ng kunting asin. Ayan. Pero mga kaling, kung gusto nyo pong lagyan ng sili, it's okay po. Okay lang. Kasi kung lalagyan nyo ng sili, paano naman makakain po yung mga anak nyo, diba? So, nasa sa inyo po yung paglalagyan nyo pa po ng sili. Ayan po mga kaling. Okay na po siya, luto na po siya. So ngayon, i-set aside na po natin siya. Patayin ko na po yung ating kalan. Ayan po, luto na siya. Ayan. Nice. So mga kalin, ang susunod po natin gagawin ay ito po ang ating ginisa. Ito po ang lahat ng ingredient na gagamitin natin para panglagay po dito sa loob ng tilapia. Then, pagkatapos niyan, ipiprito na po natin. Okay po? Okay. Ayan mga kalin, ilagay ko na siya sa loob ng ating tilapia. Ayan. Ayan siya. Ipapalaman ko na po siya. Ayan. Saka po natin siya piprituhin. Ayan. Ayan po. Ayan na siya mga kalin. Nailagay ko na yung palaman natin sa tilapia. So ngayon, piprituhin na po natin siya. So, gagawin ko po ay tatalian ko po siya ng tanglad para hindi po siya matapon habang ating piniprito. Okay po? Ayan na po siya mga kalin. Wow. Natalian ko na po siya ng ating lemongrass. So ngayon, ang sunod natin gagawin ay ipapry ko na po siya. Ayan po mga kalin, mainit na po yung ating frying pan. So ngayon, lalagyan ko na po siya ng cooking oil. Ipapry na po natin ang ating tilapia. Ang ating picadillo na tilapia. Ayan. Hintayin natin 1 minute. Painitin natin kunti yung ating cooking oil. Saka ilalagay ko na yung ating tilapia.
So, ayan na mga kalin. Ayan po. Ilagay ko na po yung ating tilapia. Ayan. Ayan po natin mag-golden brown. Ayan mga kalinski. Nag-golden brown na po siya. Binilipad ko na. Ayan na po siya. Try nyo na po kasi napakasarap po. Habang kayo nanonood ng aking fry na tilapia, so, magsika muna tayo kunting, kahit kunti lang. At yung mga kalinski, kantahan ko kayo. Kahit maputi na ang buhok mo. Yan po lang, kami na po siya. Alam niyo ba mga kalingli, sa ating mga babae, kapag masarap ka raw magluto, lalo kang mamahalin ng inyong mga asawa. Di ba po tama ako? Masarap magluto, ang mga Bicolana, masarap din magmahal. Yan mga kalinski. Ito na po yung ating picadillo na tilapia. Yan po. Hanguin ko na po siya. Ayan na po mga kalinski ang ating finished product. Wow! Picadillo tilapia. Ayan po. Mga kalinski, kung nagustuhan nyo po yung aking luto, huwag nyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye!